Yo! What's up mga kababayan? So pag-uusapan nga natin ngayong vlog number 5 is yung tungkol sa mga delivery service. Kung paano ka ba magkapa-deliver ng mga in-order sa'yo. Yun, mga ganon. So, punta tayo sa screen. So, ano nga ba ang pinagkaiba nitong tatlo? Yung Grab, HAPPYMOVE, at LALAMOVE. Ano ba ang pinagkaiba nito? Spelling. Hindi, joke lang. So, ang pinagkaiba nila is yung Grab. So, bago mo siya ma-open, kailangan niya ng location access. So, ayan. So, in-open ko na yung GPS ko. So, ayan. Pag sa Grab kasi, yung rate niya mas mataas kaysa sa LALAMOVE sa HAPPYMOVE. Tapos yung delivery niya is wala silang insulated bag. Parang as is ba? As is lang sila kung ano yung kaya ginagawa ko, kung ano yung papadala mo, as is siya, ganun. Wala hindi ilalagay sa kahit ano. So, ang ginagawa ko dito, pag Grab, binabox ko yung mga delivers ko. Tapos, tinatali na lang nila sa motor. Sa likod ng motor, tinatali na lang. So, ayun nga. Yun yung Grab Express. Tapos, yung rate niya, mas mataas kaysa sa LALAMOVE and HAPPYMOVE. Ang kagandahan naman dito sa Grab, marami silang rider. Kumbaga, ito yung inaano ko pag wala na talaga makuha. Siya yung kinukuha ko. Marami pa sila dito, yung car, food. Pero yung delivery lang ang i-discuss natin. Kasi yan lang naman yung ginagamit ko sa business ko. So, ayan. So, yan yung Grab Express. So, ito, HAPPYMOVE naman. Saka LALAMOVE. Pero kaiba naman itong dalawa. Yung LALAMOVE kasi matagal na to eh. Saka, meron sila sa ibang bansa. Ito, HAPPYMOVE naman, bago lang siya. I think mag 1 year pa lang eh. Kasi nung nag-start ako, kaka-start lang din ng HAPPYMOVE eh. So, nag-propose siya sa akin noon ng contract, ganyan. Parang may cashback ba pag sa kanila nag-book dati. 10% cashback. So, yun. Ang pinagkaiba ng HAPPYMOVE sa LALAMOVE is yung HAPPYMOVE, kunti pa lang yung rider. Kaya minsan mahirap mag-book sa HAPPYMOVE. Sa LALAMOVE naman, ang kagandahan niya, marami silang rider, saka mabilis lang din mag-accept ng delivery. So, kailan ako nag-book ng HAPPYMOVE sa LALAMOVE? Ngayon, ito, pag HAPPYMOVE kasi, mas malaki yung bag nila, di ba? Kaya ito siya lang binubuko pag marami. Di ba? 100 pieces, mga ganyan. 200 pieces, mga ganun. Pero pag sa LALAMOVE dito, mga 50 pieces below, LALAMOVE lang yung kasya sa bag nila. So, yung sa HAPPYMOVE, ginagawa ko dito advance booking kasi yun nga, kukunti pa lang yung rider nila, kaya mahirap mag-book. Minsan, mga 1 oras bago ma-accept yung booking mo. Sa LALAMOVE naman, saglit lang. Siguro pinakamatagal na 15 minutes kasi marami silang rider. So, yun. Sa rates nila, pareho lang din. Pareho lang sila ng rate. Pag holiday, may surcharge din sila. So, yun. Ang advantage lang itong LALAMOVE sa kay HAPPYMOVE is marami siyang rider. Ang advantage naman ni HAPPYMOVE kay LALAMOVE is yung size ng bag nila mas malaki. Mas maraming malalagay na pwedeng pa-deliver. Hey! That's pretty good! Pwede rin maraming pick up points. Yung mag-a-add ka ng maraming drop-off. Yung isang deliver lang. Kung marami kang deliver ng araw na yon, pwede mong gawin yon. Ito pa, matagal mag-loading yung app ng HAPPYMOVE. Add additional stop ka lang. Alam ko hanggang 30 plus yung hanggang kaya stop eh. Hanggang kaya pa ng bag nila. Saka ang limit pala sa parehong to, 20 kilograms lang. 20 kilograms lang yung maximum niya na limits per delivery. So, ayan. Weight limit, 20 kilograms. Ayan yung size ng nila. Size limit. So, base fare, 8 km pa rin. Ganun pa rin.
Same pa rin sila ni HAPPYMOVE. Hindi natin di-discuss ng iba kasi hindi ko naman ginagamit to. Ito lang talaga ako sa motorcycle. So, ayan. Ganun din, LALAMOVE, pwede ka rin mag-add ng drop location. Ayan, mag-add ka. Ayan. Pwede ka dyang mag-add ng marami. So, ayan. Kay HAPPYMOVE, ganun din yung rate niya. 8 pesos per ano din, kilometer. Tapos 40 pesos yung base fare niya. So, ito, matagal lang talaga mag-load yung app ng HAPPYMOVE. So, ito, pinutin natin itong parang wheel dito. Ayan. 20 kilogram pa rin. Tapos yan yung size ng ano nila. Yung makapansin nyo, mas malaki yung size ng ano nila. Insulated bag. So, ayan. Base fare pala 60 kilometers. Plus 8 pesos per kilometer yung succeeding. So, yan lang naman. Another one. So, paano nga ba pa-deliver ng mga orders mo? Online. Lalo na yung same day lang. Kasi tulad sa akin, same day yung kailangan yung delivery ko. So, ang delivery option ko is ito. Grab Express, HAPPYMOVE, and LALAMOVE. Kapag marami ako pinapa-deliver, usually ang binubook ko is LALAMOVE. Ay, HAPPYMOVE. Kasi yung HAPPYMOVE, mas malaki yung box niya kaysa sa LALAMOVE. Yung Grab Express naman, wala silang insulated bag. Kaya itong Grab Express, pag walang-wala na, siya yung binubook ko. Pero pag meron pa namang HAPPYMOVE sa LALAMOVE, yung talaga yung priority mo dalawa kasi meron silang insulated bag. So, buksan natin yung app ng HAPPYMOVE. So, ayan. Open natin. Ayan, nag-loading pa. Medyo matagal na mag-loading tong HAPPYMOVE na app compared dun sa LALAMOVE. So, dito, may kita nyo, select pick up location. So, may mga record na kasi dito ng mga past delivery ko. So, ito yon. Ito yung pick up ko. Tapos, yung charge of payment. Set address. Yan. Dito naman sa destination, ilalagay mo yung papadeliveran mo. Yan. Since bagong customer namin to, ilalagay ko dito is 1580 Agoncillo. Ayan. Ayan siya. Paco, Manila. Ayan. Select ko lang yan. And then yung contact number is Jenny. Pangalan niya. Halimutan. Ay, SFI pala yan. SFI yung nilagay ko. Oh, SFI tayo. Jenny Atendido. So, ayan. Pag hindi lumalabas yung ano niya, halimbawa, kasi minsan sa mga subdivision, hindi lumalabas yung mga block eh. Pwede mo siya ilagay dito sa note. Yung block 1, block 2, lot 3, mga ganun. So, ayan. So, since lumabas naman yung exact address niya, ayan. So, set address na tayo. Ayan. Ginagawa ko kasi minsan, ina-advance ko na yung booking kasi minsan mahirap pumanap ng rider eh. Kaya itong ginagawa natin, advance booking ito para bukas. So, dito, motorcycle, pwede kang mamili dito eh. So, ako usually motorcycle lang kasi konti lang naman. Then to, click mo tong happy bag. Yan yung insulated bag nila. Free lang naman yan, wala silang charge. So, since advance booking, ako later. Pero pag ngayon mo na ipapadeliver, now siya, deliver now. Pero pag advance, deliver later. Ayan. Click mo yung deliver later. So, ano ba ngayon? 21. So, bukas is 22. Ang advance booking pala, yun? At least 2 hours before yung nila. Limit nila. At least 2 hours before baka ka mapag-advance ng booking. Okay, so 10 a.m. ito bukas. So ayan, select ko yung 10 a.m. 10 a.m. Ayan, 10 a.m. So ayan. So dito pwede ako maglagay ng note sa rider kung ano ipapadeliver ko. So ito, halimbawa ganito, food items. Para alam ng rider. Tapos to, payment option, cash. Ito yung breakdown mo. So ayan, makikita mo dito. Ayan, close. Same nga lang pala yung rate ng LALAMOVE sa HAPPYMOVE. Ang pinagkaiba lang nila, yung HAPPYMOVE is mas malaki yung bag. Kaya, yun, mas preferred ko yung HAPPYMOVE pag marami akong deliver. Pero pag konti lang naman, kay LALAMOVE lang ako. Ayan, so place order na tayo. Ayan. So, okay lang natin.
So, ayan. Antay lang natin na antay lang natin na ma-receive, na may mag-accept nito. Tapos, bukas ang pick up nito. Okay? So, ayan. So, paano naman mag-book sa LALAMOVE? So, same process lang din siya sa HAPPYMOVE. So, ganun din siya. Open mo yung app. So, ito. Pag may mga ganitong promo, screenshot ko siya eh. Ayan. Enjoy 100 off. Ang pau 4W. So, yan. Nalagay ko mamaya. Yung LALAMOVE kasi nagbibigay siya ng mga ganyang promo codes pag lagi kang nagpa-deliver. So, ito yung mga dati kong deliver sa kanila. So, marami na rin yun. So, okay. Ayan. Yun yung history ko. So, mag-place ako ng order ngayon. So, ayan. Lagay ko yung drop-off location. Is, saan yan? Tingnan ko yung address nung umorder sa amin, yung distributor namin. So, ayan. So, ayan. Hanapin ko na yung address niya. Sana yun? Is dito. 1580 Agoncillo Street. 1580 Agoncillo Street. So, ito siya. Lumabas agad siya. So, yan. So, ito. Lagay mo yung contact number niya. So, ito siya. So, dito nga pala sa kasi minsan yung mga subdivision lumalabas yung yung mga block number sa yung mga lot number. So, pwede mo siya i-note dito. Yan, pwede ka maglagay dyan. So, since lumabas naman nga yung yung exact location niya, hindi ko na siya ilagay. So, ayan. So, ito, check pa na natin to. Insulated bag. So, ayan. Kung mapapansin nyo, same rate lang siya ng HAPPYMOVE. 116 din siya. So, deliver now. So, ayan. Pwede ka mag-add ng note din dito. Ayan. Tapos, payment method, cash. So, ayan. So, pwede mo makita yung breakdown. Ayan. Tapos, place order. So, ayan. Place assigning ng rider na. Dito, ang gaganda yung guys sa LALAMOVE is marami silang rider. So, saglit lang minsan yung mag-accept ng booking mo. So, pinakamatagal na dito, 15 minutes. So, ayan, assigning. So, halimbawa, ganyan. So, halimbawa, wala talagang kumukuha. Pwede ka mag-add ng priority fee. So, ayan, 20, 50, 100, 200. Pag yung, talaga, gusto mo talaga makuha. Yung parang rush na rush ba talaga. Para may kumuha agad. So, ayan. Antay-antayin lang natin to. Okay. So, ayan. May nag-accept na. Nag-record ako. Oh. So, ayan. May nag-accept na. Dito yung rider sa Kung makikita mo dito yung real-time location ng rider eh. So, ayan. Nasa siya? Sa Ayala. Makati. So, antayin mo na siya dumating eh. Nakikita mo dito yung ETA niya, yung estimated time of arrival niya. So, 20 minutes. So, pwede mo siyang kontakin dito. Yan. Yan, lalabas yung number niya. Yan. So, antayin na natin na dumating si rider. So, andito na tayo. So, pag na-pick up na yung yung order mo, andito na siya. Sa check out your orders. Ayan, ayan, pick up, lalabas pick up. So, kanina pa nga siya na pick up. So, ando na yung rider. So, ando na siya sa drop off. Ayan, so, ando na siya. So, ayan na siya. Saka maganda pala dito kay LALAMOVE, meron siyang share button. Ayan, share. Ayan. Pwede mo i-send yung link ng nito. Tapos, mabuview nila yun dun sa kanila. Pag pinasa mo yung link sa kanila, mabuview na rin nila kung asan na yung rider, yung real-time location ng rider. Paste mo siya dito. Halimbawa, send mo sa kanya, siyempre bubuksan niya yun. Ay, mali pala. Edit pa natin yung hider. Tagayin natin. Ayan. Tagayin natin to. So, ayan.
So, pag shinare mo kay, ano mo yon kay yung order, so, siya, yan, pipindutin niya yan, so, yan. Makikita niya rin kung nasa na yung order niya. So, yun yung maganda sa LALAMOVE. So, ando na nga siya. Check niya yung real-time location. So, okay.